Ilang residente sa Lawak, Pangasinan, libangan ng paggawa ng kakaibang saranggola ngayong umiiral ang community quarantine. Silipin sa report ni Russell Simorio. May namataang bagay na lumilipad sa kalangitan ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Kumikislap ang ilaw at napupunta sa iba't ibang direksyon, pero hindi pala ito eroplano at hindi rin unidentified flying object o UFO. Ang nakikita sa himpapawid, isang kakaibang saranggola. Naging libangan na ng ilang kabataan ang paggawa ng kakaibang saranggola para maibsan ang pagkabagot. Ngayong umiiral pa rin ang community quarantine. Wala po kasing magawa ngayong lockdown kaya paghapon nagpapalipad na lang kami ng saranggola para maaliw. Isa sa mga gumagawa ng saranggola, si Finn, ang mga ginamit na pampailaw sa saranggola mula sa mga ilaw ng mga nasirang laruan. Kasi parang katulad ng eroplano sir, nakikita ko yung eroplano may ilaw pag lumilipad sir. Dumadaan dito sa amin eh. Kaya naisipan namin sa lagyan din ng ilaw parang eroplano din sir. May teknik din daw sa paggawa ng saranggola para masigurang magaan at mataas na lipad. Dapat po maganda po yung pagka-hulman ng mga kawayan para at least magaan siyang lilipad. Tapos yung inuhulman ng mabuti itong mga pagkawayan para at least lilipad kagad. Ngayong umiiral pa rin ng GCQ, mainam ang may libangan para iwas stress at iwas sa mga bisyo. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.